mga aro, andito na naman ako at magluluto ng atsarang sitaw. Yung sabi nga nila ay adobong sitaw, pero sa amin atsara sa Pangasinan. Yan. So meron akong sibuyas, bawang, luya, sili, tapos may ground chicken and ground pork. Yan yung ground chicken. Tapos, yan yung ground pork. Tapos, sitaw. Ayan. So, let's start and begin. Gagawa na ako. Mamaya makikita nyo rin yung lalagay kong mga oyster sauce. Yung aking salt and pepper. Yan, meron. Kaso hindi ko sinali dyan. Tapos, lalagyan ko ng hoisin sauce. Yan, ang version ni Aro. O, diba? Aro, ito na. Unahin ko yung anong tawag nito, luya muna, luya, tapos bawang. Ayan. So magiging brown na rin yan mamaya. Tapos ito, sinasabay ko na rin yung laurel, tsaka yung sibuyas, tsaka yung sili para manghang. Yan. Yung ground pork tsaka ground chicken. So, lalagyan ko po ng paminta. Asin. Ayan. Konti lang yung asin. Ayan. Okay. Tapos muna. After 10 minutes, yung mga aro, lalagyan ko ng hoisin sauce. Hoisin sauce. Hoisin sauce. Lagay ko na lahat. Tapos, ang oyster sauce. Tapos konting seasoning. Ayan, ano.
Tatakpan ko muna. Oh, after 10 minutes ulit. Yan, ano. Nalagyan ko din ng cooking wine. Saka toyo. Wala na akong toyong special. Silver salt na lang. Yan. Ulit. O, diba? So, yan mga ano. Matang mo na. Saka pagkala ko yung sitaw. Ayan. Tapos lagyan ko pa ng konting toyo. Ayan. Tapos tatakpan ko kasi ang tawag nito para hindi matigas. Yan ang sekreto daw ng sitaw sa Pangasinan. Takpan mo daw agad, huwag mo munang haluin. Medyo mga araw na 2 minutes. Saka may steam muna siya and then saka gagalawin daw. Huwag munang sabi ng lola ko na dalawa at nanay ko. Huwag muna daw haluin para hindi tumigas. O yan ha. Hindi na. Tapos, puting paminta pa. Yan. Tapos, yan. Tapos na. Tatakpan ulit. Hay. Yan ulit. Tapos, lalagyan ko na apple cider. Apple cider. Pan. Ayan mga aro. Malapit na. Nalagyan ko ng suka. Yan na. Medyo maasim na. Yan. Lagyan ko ng sukal. Yan, medyo matigas na yung asukal namin. Kunti pa.
Yung mga ayos. Yan o. Yan ang mga araw. Tapos na yung aking adobong sitaw sa Pangasinan at sarang sitaw. Ayan. So, maraming salamat sa nanonood. Mga araw, maraming salamat. Ito na yung aking sitaw na adobo at tawag nito atsara sa amin sa Pangasinan. Yan. Tapos mayroong lechong kasirola. Parang bagnet yan. Yan. Tapos may sausawan doon. Yan. So maraming salamat sa panonood nyo. Yan.